What's up mga kachucho? So natakaroon dire ilabos jokes, idol jokes, MTV. Okay, natakaroon dire kay na mga katikara na mong buhaton karon. So mo ni pasok ta sa bahay ni Boss Jokes. Kao ba na to si Idol? Part Saldi TV. Park Saldi TV at saka kanyang Bahay na no. Bay kanyang Jokes. kanyang anak na si Idol. Bunbun. Idol Bonbon. O si Gian. Gian TV. Apit mo nakikan di ay. O si Idol Jokes. Yo! Luto tayong kanin para meron tayong baonin doon sa dagat. Nagluluto ng kanin para may mabaon tayo sa dagat kasi may plano kasi kami ngayon. Oo. Kaya andito kami sa bahay niya. Kaya abang-abang lang kayo dyan kung ano ang gagawin namin dahil wala naman talaga kayo magagawa dyan. Mag-abang naman lang talaga kayo kung ano ang aming bubuhatin ngayon. Gagawin namin content. Abang lang kayo. So, sumpayan natin ang video mamaya. Sige, let's go! Asa ka ba to? Asa ka? Saan ka pupunta? Ay, tulungan ko kasi si Idol Jokes na magluto. Halika kayo dito, tingnan niyo kung anong Kameraman lang ako ngayon. Paano masabi? Tingnan niyo. Kameraman ako ngayon, kameraman. Ito po ang lulutuin namin, oh. Yeah. Kita naman siguro ninyo kung gaano ito kalaki. Ayan o. Ito, oh. Ang paborito ko talaga itong yung mata. Yung mata yun. Dahil may maraming muta. Oh, sarap talaga ito supsupin. At namin yung mga laman-laman niya dyan sa ilalim. Oo. At hintayin niyo lang dahil lulutuin namin ito. Oo. Ilulunod pa namin. Oh, ilulunod na namin ito. At nakita naman ninyo nagbukal-bukal na itong Bukal na oh. Nagbukal-bukal na itong ang tinakang namin na Oh, kaya hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ilulunod na natin. Ayun. Wow. Kasya kaya no? Parang hindi yata makasya. Sila, ilunod lang. Pero ilunod pa rin natin. Oo. Kahit ay kasya pala. Takluban lang. Sa tatakloban. Ipakulob siguro isa. Sira, ikulob lang. Ikulob natin ang isa dahil parang Ayan, kasya oh. Ayaw niya kasya pala. pumasok sa loob. May magic pala itong ang kaldero ni Idol Jokes. Kaya ibubutang ko lang muna ang plagana dahil nalilitsod ako, nahihirapan ako kunti. Nahihirapan ng konti. Okay. Okay, basta dahan-dahanin natin mga idol o mga kajojo. Papasok talaga, basta dahan-dahanin lang. Oo. O ito, pumasok na talaga. Oo. O kaya hintayin natin mamaya. Huwag natin pisahin. Pabukalan natin ng konti para ma-absorb yung mga laman, mga lasa niya dyan sa ating nilulutong ulo o panga. Tarunga na ba? Tarunga. Ang kulit. Ang kulit talaga ni Idol Jokes do, pero natutuwa talaga ako dahil sinama ni ako dito na magluto at ito na. Talaga. Alright. Ito na ang time na nakasama ko siya at matikman ko pa ang luto niya at luto naming dalawa, naming lahat. Naming lahat oh. So, ikaw, sino mga katawa niya? Kajok, saka kajojo. Kaya mga kajojo, malaking pasalamat po talaga. Tulungan lang ng magpagluto. Tinulungan ako ni Idol Jokes. Kaya ito kami ngayon. Alright. Okay. Ang laking pasalamat ko talaga dahil itong trabaho namin Baka is umiyak ka. itong, yung luha mo. marami talaga kaming gagawin. At hindi lang pagluto. Dadating din kami sa malalaman nyo rin sa tamang panahon. Yan. Magtabang-tabang kami ng mga taong mahirap. Gaya ko, mahirap. Ayan. Sige Magtabang daw, magtabang. Palagi ka naman salita-salita dyan. Nasalito tuloy. At ito, nagluto rin kami ng kanin. At nakita niyo naman, malaking kaldero ang ginagamit namin. Para Kasya lang sa 10 tao yan. kasi may naluto na kasi kami doon, may bahaw na kami doon. May bahaw na, may bahaw na. Bahaw? Makaintindi ba sila ng bahaw? Oo. May bahaw na kami. Bahaw din yun sa Tagalog eh. Kaya ito, pagdagdag na lang namin para hindi kami makulangan sa aming mga hungit kunya. Alright. Mga hamal namin mamaya. Mga hamal ba ganyan, ba ganyan. Ayan yan. Pasensya na kayo, hindi ako marunong talaga magtagalog. Pinilit ko lang pero ito na, nagtatagalog na talaga ako. Simula ngayon sa YouTube ko is magtatagalog na tayo. Para maintindihan naman tayo sa ibang mga Tagalog na ibang lengguwahe. mga supporters natin dyan ng mga bagong support. Sumusupport ang mga bago. Salamat kayo. Maraming salamat. Okay. Alright, so mga kajus, magtimpla na tayo. Lagyan na natin to ng siyempre
Magic sarap. O, mag-magic sarap tayo. Lagyan na natin ng magic sarap yan. Kasi para maging masarap yan, makrima, yema. Diba? Yema. Diba? So lagyan na natin yan. Yay, tapos asin. Lagyan natin ng asin. Kalami. Manghang-hanghang ng kunti ba? Oh. Sobrang sarap. Grabe, sobrang sarap. Sarap sa. Dolita sa. Ayan na, oh. Yun, oh. Yun, oh. Manghang, mainit man. Abi na kung manghang, mainit man. Diyan. Yummy. Grabe, kasarap. Ilagyan kasi ng magic. Magic, oh. Nasubraan sa sarap. Oh. Pero mamaya titirahin natin yan. Ito, focus mo dito. Focus mo dito, Jo. You know. Mataw kalam yun. Yun yung sipsipin natin mamaya. Yun. Wow. Yun. Mga kajoks. Yum. Yan. Yum. Right. Anong masasabi mo, idol? Masarap pag linagyan natin ng magic kasi basta magic, masarap 'yun. Kasi magic sarap. May magic. Magic sarap ka eh. Yung magic sarap dyan. Oo. Ito talagang ginagamit dito sa mata. Sarap nga eh, magic. Oh, pag magic, may magic, May magic. may kakaiba talaga. Mm. So guys, dito po tayo ngayon. Kinukuha natin itong pichay. At limpyuhan muna natin guys para malinis pagluto natin guys. At ito talaga gamitin naming idol jokes doon sa niluto naming Ulo ng ulo ng barilis. Kaya humbahin natin guys para malinis ito. Kailangan talaga malinis guys para healthy tayo kumakain ito guys. Dahil hindi basta-basta kakain ito. Idol natin. Idol boss jokes. Kaya gamitin talaga natin ito. Tingnan natin. Silipin natin ang loob dito. Baka may tumatago na mga insekto dito. Kita naman niyo guys na wala insekto. So pwede na to guys. Kaya okay. malapit ng malaya. Tapos tatantarin natin to guys. Ilunod na yan para Ilunod natin guys itong yung pichay. I-arrange natin para hindi siya parang okay. Takluban natin guys. At pabukalan natin ng ilang seconds. Madali lang naman ito maluto guys. Okay. heights. Galing magluto. Galing magluto. Yes! Idol Jokes na kasi Idol Jokes yung nagturo sa akin. Dito lang. Nagpahipila si Bayay ay ko dyan, Bay Jokes. Hindi man magaling, at least na may natutunan na tayo paano magluto. At saka sinubukan. Sinubukan. Tikman mo. Kailangan natin Sige, subukan. tikman. Itikman natin yung yung Sabaw. sabaw na niluto natin. Oh. Sarap no? Sarap. Parang para baangang. Parang Maangas may anghel na lumalapit sa akin pag tilaw ko guys. Akala ko parang marikina eh. Sarap talaga. Basta inulit pag tilaw. ulo ng barilis. Sarap talaga. Ano, ulo. Pagkaro. Ayan, yung ulo. Iba naman yung ulo. Hindi man yan. Ulo na ba? Akala Barilis. ko ulo lang. Kakaibang ulo talaga ito. Parang kakaibang ulo to. Sarap. Sarap nga. Inulit-ulit na. Parang ayaw ko nang umundang nito Nasasarapan kasi parang Atin. Oh, pangatlong tilaw na ito guys. Tingnan mo si Bay Jokes ang paningin niya. Tinutukan niya. Sarap. Lalong tumatagal, lalong sumasarap. Makrima. Oh yeah. Alright.
Bili po tayo ng ano, ng kamote kasama si Idol Jokes. Okay, ito. Nagpila na saging ni mo te? 5 balik. Balik ko ante. Balik 50 te, saging. Saging ko lang. Oh, Ilang natin? Kulang 1 kilo. 1 kilo. Okay. Okay. Kasi na lang na oy. Kung nga nilang nimo kamote na gamay naman na oy. Saging na lang, saging. Pila ka saging? Charo, hindi tayo mabubusog nito, Idol Jokes. Ang daming saging oh. Oh, hanggang panihapon na ito. Okay na. Okay. Okay, thank you. Bili tayong saging. Oh, dito na sa pick up doon. No problem. Okay. Okay. Nagsakay na si Idol Jokes sa kanyang motor kay magpunta na kami doon sa ano? Sa aming cottage. Galing na ko. Galing na. Yeah. Okay guys. Punta tayo sa cottage guys. Nakabili na tayo ng saging na pagdagdag natin sa ating kakainin mamaya doon sa ating gagawin. Malalaman nyo yung mamaya guys anong gawin natin doon. Ba't kami nagbili ng saging at kamote at nagluto ng ulo ng bariles. Okay. Okay. Yun lang muna guys. Oh guys, dito kami mag-content guys. So ready na yung ano namin, mga gagamitin namin mamaya sa aming pag-content. Ano gino to ano oy. Ang kilo? Oglay, muta na kayo. Basta na i-vlog. Manilig ni kasi nyo eh. Ay, yes, Dol. Pag may magtingin sa akin, magsilig-silig ako doon. Ala na yun. Ayan, yan, oh, andito si Idol Jokes. Hindi na natin yan palihukin. Ako na maglihok. Kasi mahihiya tayo, maulaw tayo ni Idol Jokes. tayo mga Kaya ako na magsilhig muna. Idol Jokes, tipot ka lang muna dyan, Idol Jokes. Marami kasing akong kubok. Ang wala. Ito ang bagong kusir. Oh, tingnan nyo. Oh, ito ang boss ko. Sigian. Oh, ito ang anak ko. Ito ang bagong boss ko ngayon. Oh. Ano pinanood ko dyan, anak? Ano yan? Mamaya pagkatapos ko dito guys, magluluto ako ng isda, mag-ihaw ako ng isda. Tawag doon is amin magsugba. Magsugba tayo mamaya guys. Okay. Tanggalin natin yung mga gagamba. Yung mga spider dito. Matagal kasi ito hindi nagamit ni Idol Jokes. Kaya okay, wala na. Wala nang gagamba. So stop na sa ano. Oh, ito ang ihawin muna ihawin mamaya guys. Naon na. Hindi na natin patagalin pa ito. Hindi ko na lang hawakan kasi manumbag yan. Okay, ito pa isa oh. Dalawa yan. Okay. At ang mag-ihaw nito ay walang iba kundi si Idol. Oh, Ayan, Idol ihawin Sunday. natin yung mga kapar. Ah, Mga kajujo. okay. Ayan, ihawin natin yan. Okay, ito. Okay, ulamin natin yung mamaya. Okay. Sama natin si Bay Jokes. Idol Jokes. Ayan. Jokes in TV. Jokes and TV. Ayan, ihawin natin to. Karnihin natin yan mga kapar. Karnihin na natin. Tol, sa gobyerno. Gobyerno may nagpana mo. Ano muna tayo guys?
maghaling muna tayo ng uling. Kasi dito natin ihawin at sumpang ating isda, yung hito. So, pasensya na kayo guys, hindi tayo masyadong marunong mag-Tagalog. Pero subukan ko mag-Tagalog para sa inyo guys. Dahil mahal ko kayo. Ito guys, ang uling, ilagay na natin. Ini ya. Ini mga kapart. Mga kadyo. Decoration yan. Okay. Jadi ko. Ganyan ang paghiwa mga kapart, mga kadyo. Mga kadyo. Ganyan lang. Okay. Right. Meron na to. Yan, masarap. Lumapas yung ikog niya mga kapart. Mga kajoks. Lumapas. Oh. Ito na ang inihawang hito. Nilagay na natin sa sa kaniyang huling hantungan. Nilagay na natin sa sa huling na may baga. Yung may walang apoy pero may baga. Oh, yan. Okay. Dalawa tag 3 kilos yung isa. Okay guys, nakompleto na namin ang mga aming putahe na piniprepare kanina, pero guys, parang pag-prepare pa lang pero parang naubos na. Oh, andito si Idol Jokes. Yan, nabusog na ako. Nabusog. Nabusog ka na sa katitingin sa kanila. Oo, grabe. Sarap kasi ang kain nila eh. Oo, pantat. Kaya Pantat, malasa. kaya kakain na rin ako, baka mabusan ako. Oo, Okay, kain let's ka. go. Diyan lang kayo dahil andito ako. Kakain muna ako.